Hello guys, welcome back to my channel. Ayan, so for today's video guys, ito yung mga panahong ang sarap balikan yung mga panahon na nagre-relax ka. Yung tipong nasa kawalan, na wala kang iniisip na problema, hindi mo iniisip yung mga kinabukasan na mangyayari sa buhay mo kasi ito yung parang free ka. Ayan, free as a wild. Ayan, dyan. So relax ka lang, kalimutan yung stress. At samahan niyo ako guys i-explore ang Zambales. Campfire. Parang atin na raw ito. Super guys. Thank you. Madilim na ngayon. Ayan ang sea. Madilim na ngayon, may mga ngayon guys. May mga bangka pero may mga naliligo guys ha. May mga naliligo. Tapos madilim na siya. Low tide siya ngayon. Mamaya maliligo na kami guys. Sabay ako mag-swimming. Wow. Pawis ako kahit walang hangin halos. Pawis na pawis. Ganda dito guys. Diba? Oh. Ito yung parang lake. Lake siya dito tapos yung tubig bagsak dun sa dagat. Yun yung dagat. Asan na yung iba? Lakad-lakad lang tayo ng konti. A few moments later. So ayan na nga, kalimutan ang problema. Ang sarap-sarap dito guys, ang simoy ng hangin, yung breeze, tapos yung amoy ng dagat. Super nakaka-relax. Lahat naman tayo guys may karapatang magpahinga. 'Di ba? Tama. Alam nyo ba dati guys, medyo sa totoo lang nawalan ako ng yung parang passion sa work kasi sobrang stress, di ba? Samahan pa ng mga kasamahan na medyo pasaway din, di ba? Maraming nag-resign, yung mga ganong effort dati sa work na na feeling mo hindi mo na kaya. O kaya feeling mo hindi mo nakakayanin kasi isa-isa na sila nag-alisan, nawalaan. Ayan, so hindi ko akalain na makakapag-banding ako sa mga work ko, ganito, na makakapag out of town, kumbaga Zambales. So malayo siya sa Bulacan. Ayan. So ito yung time na feeling ko parang nakaka-revive ng ng energy kasi sa totoo lang nabigyan din kami ng chance na mag-bonding at saka ma-release yung stress. Yan guys, through unity, ganyan, kasi marami na talagang nawawalan ng sa work, kumbaga parang gana. Ayan, so I'm happy na napadpad kami rito. Ayan, so through the help of the management. And thank you so much Alphamart Trading Philippines. God bless you po. So ito yung time na last day na namin. Ayan. Actually pauwi na. Ayan, first batch po yan ng
sa mga sakay papuntang Pundakit dun sa kumbaga labasan, parang ganun. Kasi ito yung sasakay ka pa ng bangka palabas, kumbaga parang ganun. Nandun din nakaabang yung mga sasakyan namin guys. Ayan, so pauwi na kami niyan. Ito first batch pa lang, so kami yung huli na kasi yung bangka is siya, hindi siya sabay-sabay. 1 hour po ang interval halos ng sasakyang bangka papunta doon sa sa port, bali doon sa Pundakit, Zambales. Ayan, so sobrang saya. Ayan, sa kahit konting panahon lang, kahit 1 day lang or 2 days and 1 night, parang ganun guys, 2 days and 1 night. Kasi pagdating namin dyan, start na agad ang activity, tas isang gabi, kinabukasan, before lunch, alis na agad, ganun siya guys. So sobrang saya. Safe naman. Ayan. So hope na experience din ng iba next year o kaya guys, kasi dapat yearly siya nangyayari guys, team building, parang ganun. Ayan. Sobrang rewarding. Ayan, as a reward din sa mga efforts din para sa mga nagtiyaga, nagantay ng kanilang deserve namin na makapagbakasyon. Kahit sa pagbalik sa work is normal na naman ulit, balik na naman ulit. So normal lang guys. Kaya gusto ko lang encourage din ang lahat na do your best sa work. Kaya tayong maghangad ng mas mataas pa, kasi yung paghahangad ng mas mataas is may kaakibat ng responsibilidad. Ayan, if you want more, then there's more responsibility din dun sa mga nakakamit mo. For example, na-promote ka. So, ayan guys, is kailangan mo na ding dagdagan din yung effort mo, kaya yung trabaho mo, kasi dapat lang kasi, diba? Yung ibang hindi na nakapagtiis. Ayan, so, nag-decide sila maghanap ng ibang work. Ayan, so nag-decide sila nag-venture sa ibang opportunities. But, yung mga nag-stay is dapat lang bigyan ng reward. Ayan, so yan yung guys, yung bundok na yan. Yan yung kami nag-climbing, hilltop climbing kami dyan. Tapos dito sa right side, ito yung lake na karugtong ng Ayan, so hanggang dito na lang guys. I hope to see you on my next vlog. Ayan, maraming salamat sa support. Please don't forget to like and subscribe. Bye! Thank you.